Ay mga kalingap, tapos si Kalingap Alvin. Today po natin yung pabahay kay this guy mga kalingap. Ayan mga kalingap po. Ganda na pong tingnan. Napakaganda pong tingnan na sa labas. Ayan po yung solar poste. Ayan. Finish na po yung bakod oh. Napalitadahan na po. Makinis na mga kalingap. Yan po yung bakod mga kalingap. Ay dito din po mga kalingap sa loob. Back in. Ayan oh. Ito po ang sunod na project. Papagawan po ito ng lagayan para ma-elevate siya. Ay, kamusta puti? Aslam po, sir. Ano ka? Pasok ka? Ayan po. Ngayon, may pasok ka? Ayan po. Tapos na po itong palitada. Di ba wala na po yung mga hollow blocks? So, yung project, ito na po. Kumusta? Anong ulam nyo? Anong ulam nyo? Kain na kayo? Kain na ako ay doon ako na. Oo. Ayos ang ulam niya. Manok. Ito yung may talo. Naku, may sahod ngayon si Cedric ay. Ito po. Kaso matipid po si this guy. Oh, ayan. Ay, may ilaw na yan, Sir Alvin. Saan tutupan? Oo. Ay, yung chandelier, ayaw mo? Buksan natin yung chandelier para makita ang kagandahan. Grabe. Nag-will nga, Sir Alvin. Nag-will ko 1K po si Bill. Saan? Nag-will baga po ngayon mga pagkatapusan. Maguhulot yung nag-ilaki si Bill. Oo, ngayon. Pero hindi naman masyadong nag-welding ba? Iyo po. Naano ko rin yung Kaya di mo na ino-open? Open natin. Kahit hindi madalas. Kahit hindi madalas. Nagkain ka lang sila din? Oo, nagkain na. O diba ang ganda kapag bukas ang Ayan yung mga kalingap. Ito po lalagyan ko ng magandang design. Paunti-unti. Okay na yung yung palitada. Ayan, yung palitada po. Para hanggang na po yan. Opo, dyan sa libot. Back to back. Ay, kumusta Mary France? Tahimik ka. Kamusta ang pag-aaral? Ganda ng uniform ni Mary France, oh. Sa Sir Alvin, tapos na din sa likod po, Sir Alvin. Maganda na. Tara, nagnamo, Sir Alvin. Oh, sige na. Okay na yan. Dito na lang tayo sa loob at alam na yan ng Maraming salamat po, Ninong at Ninang. Maraming salamat po. Nagandaan mo, Sir Alvin. Maganda po lang pag natapalan siya, Sir Alvin. Maganda talaga. Tapos na po sila, Sir Alvin, kahapon pa po natapos. Ngayon, bibigyan natin yung bayad para sa palitada. Ano po, si Brother Nunoy nagkuha kong isang mason para mabilis po yung kapatid niya, Sir Alvin. Kinuha niya? Opo. Sir Alvin. Kapit na iba-iba din po, Sir Alvin, ang ilaw niyang yung galing sa... Opo. Sino nagkabit niyan? Itong electrician, Sir Alvin. Oo. Linya din. Ayan. Naiba-iba yan. Oo. Naiba-iba. Sa kwarto siya na. Tingnan natin sa kwarto kuryente daw ito. Itong mamahalin. Pangmayaman eh. Ganda na dito. Sir Alvin, maraming salamat po, Ninong pag at nagbisita sina Ninong at Ninang mo. ang ganda na Sir Alvin. Ito nga, Sir Alvin, sa kortina. Ay, ito po, mga kalingap, di pa ninyo nakikita yung kortina. Ito na po yung kortina. Yan, dalawa po, yan. Napakaganda at yan. May presyo pa yan. Ay, tanggalin mo na. Paano yan? Oo, tanggalin mo yan. May presyo. Wag na inapasok.
Oh, may presyo pa. Sabi ko, ay, yung hani, may presyo pa. Parang yung ano. Opo, maganda. Yung nagkabit kami nito, Sir Alvin, nagtawag si Ninang saka si Ninong. Nagtanong po kung ilan si Cortina, ilan daw po yan. Sakto ba? Opo, sakto, Sir Alvin. Nahihirapan kayo maglagay ni Cedric at hindi po kayo marunong. Mga 1 oras, 2 oras na naglagay nito kasi po hindi kayo marunong sa akin ni Ninang. Tinuturoan niyo daw kami maglagay. Tapos, madali lang ito. dahil ko pasensya na po, first time may magkaganitong kurtina, kaya nahihirapan po kami maglagay. Sa kwarto nyo, anong, ano? Ganyan Di ko dinaan. Ay, parehas lang? Opo, parehas. Iba lang ang ano, style. Okay. Na para kang nasa, ano nito, nasa mayamang lugar pag dito ka, ano? Ganda, may chandelier. Ano, Sir Alvin, relax. Si Alvin, Sir Alvin, okay na, maganda rin Sir Alvin. At tingnan natin yung ilaw. Opo, may ilaw. Okay. Ang ganda na, Sir Alvin. Naiba-iba din, Sir Alvin, ang ilaw. Ganda na. Ganda na, Sir Alvin. Ganda. Maraming salamat po, Ninang. Maraming salamat, Sir Alvin. Grabe, di may akalain ganito ang bahay at saka mga gamit. Ano, Sir Alvin? At Ninang mo, yan, nagiging parang nagko-connect-connecta para maisagawa yung kalooban ng Panginoon na pagpapala. Yun! Salamat sa Panginoon, Sir Alvin. Maraming salamat po. Ninong at Ninang, maraming salamat po. Asa na si, ano, si Puti. Puti na yan. Ayan. Ito, 2K para sa, ano, pag-aaral mo galing kay Ma'am Claire. Galing kay Ma'am Claire ito, oh. Ayan. Ay, nalaglag. Narata. Maraming salamat po, Ma'am Claire. Maraming salamat. Ito pa. Ayan. Maraming salamat po, Ma'am Claire, sa pag-sponsor po sa kuya. Malaking tulong po ito sa amin lahat po. Salamat po. Ano na kayo, mga yayamanin na ang itsura nyo kasi maganda na ang ano nyo, lugar nyo, no? Pero Sir Alvin, pag halimbawa lang, lalo ngayon Sir Alvin. Kasi noong unang panahon, noong unang panahon, ano tayo? Mukha pa tayong mga bundok. Pero dati lang 'yon, kahit nagbago yung bahay, nagbago yung kutis natin. Kasi may sabon na tayong ginagamit. Dati ang ginagamit ng sabon na yan lang. Anong top? Yung panlaba. Oo. Yes, or around. All around po yun. Panlaba, panghugas, shampoo, pang sabon sa katawan. Ngayon may shampoo ka na, no? Opo, Sir Alvin, maraming salamat po tapos, sa pag-ulan sa daan. Tapos maganda na, kutso na ang... Kutso na yung daan dati. Yan dating tukarol daw, ngayon chandelier daw, Sir Alvin. dating yung gasera daw. May chandelier na. Ano mga sinalihan mo, Puti? Pagtula po, tsaka pag sa katutubong sayo po, tsaka ito yung pong quiz B, tapos po... Quiz B. Kamusta yung quiz B? May review na siya, Sir Alvin. Sasali ka pa? Tapos po sa may... Itong totoo mo po, tas a-actionan po. May mga siya. Dami Sir Alvin, si Calvo. Yung sali, dula. Parang dula. Parang gano'n. Iyo po. Tas, tutumon mo po. Tas, tataramon mo po doon sa may stage. A-actionan po. With action. With, matarang ka, with action pa. Grabe, sir. Grabe talaga ang ni Puti, ang pag-aaral. Dahil tayo. Si Calvo, Sir Alvin, consumption na si ma'am niya. Pasawa yun. Yung pag-meeting ko. Salamat talaga kina Ninong at Ninang nyo. At hanggang sa pagkabit ng kortina, nakaalalay sila. Opo, Sir Alvin, hindi kayo marunong ay sabi ni Ninong hanggang dulo itong kortina. Dapat matahuban yung bakal pagka Sir Alvin at kinaanuhan. Tapos, sigawa mi ni Cedric, mali. Tapos, tig-picturean ko. Sabi ni Ninang, tigturuan kayo maglagay kurtina. First time naman magka-kurtina ganito, Sir Alvin. Hindi man kayo marunong. Maganda baga, maganda. Sabi ko nga wala si Sir Alvin. Nag-alis ka, Sir Alvin. Kung andito ka, maturuan mo kami. Nag-alis ka po baga. May picture man na pinasa, diba? Gagayahin lang yun. Yung ginaya man Sir
Sir kung anong Alvin. pagkakasunod, ano yung Opo, kulay. tas may tali baga Sir Alvin yung pinasang Oo, picture. may tali. Di tinalian kong plastic. Nagbilugan ni Ninang. Bakit plastic ang nakatali? Wala mo na kung Sir Alvin maitatali. Meron yan pantali. Wala po, wala. Ah, wala. Wala po. Tapos sinayang kong plastic side, binilog. Tanggalin mo ito daang plastic Sir Alvin. Tapos Oo. ito daang ano kulay pink ini o sabi ko dai muna po naakyat si Kylie Sir Alvin na doon ay tas ito. May pangano na yan. Baka andun na, papalitan na lang natin, baka bukas palitan Mahal natin. ito, Sir Alvin yung ganito. Palitan natin yung mga ganito. Opo, cover, Baka, ano, Sir Alvin. kasi may nakita para sa ata Lazada. Si Ayan. Sir Alvin, kila Ate Lala may ganito din supa. Pero maliit lang, pero ang mahal yung cover. 1K mahigit per square meter da Sir Alvin ang Pero meron na, lalo meron na na dun itong sa ano. malaki, mahal ito. Tapos may mga ano pa Sir Alvin, oh grabe, marami. Ang laki ng unan, Ito po Sir mga, Alvin. ano ito, leather tawag. Matibay yan, matibay. Opo, matibay yan Sir Alvin. Maraming salamat po Ma'am Claire, Ninong at Ninang, Sir Alvin, Ma'am Ninang. Maraming salamat po talaga sa pag-vlog sa amin. Kung hindi po dahil sa pag-vlog, hindi po kami talaga makikilala ng mga tao na nagtulong po kay Cedric sa operation, sa opera, sa mga iba pa mga kagamitan. Tsaka Maraming napakalaking blessing talaga yung ninong at tinang nyo na sina Kuya rin na Ate Lani kasi ano sila, malalapit sila sa Panginoon. Opo, Kaya tsaka yung tulong nila talagang tulong tulong na talaga. Galing lubos, sa puso, lubos, parang lubos. Kung nakasimba kami sa inyo, Sir Alvin, kayo ni Ma'am Wena, talagang sabi niyo magsimba kayo, magsimba. Yung nagsimba man kami, Sir Alvin, pero hindi kami pero ngayon, Sir Alvin, halos almost pa lang, 3 years pa lang kami nagsisimba. Pero pag hindi ka nakaka-attend, talagang parang pinapalo ka ng, uy, magsimba ka. Yung Oo, parang spirit baga Sir Alvin na nag-ano na sa iyong mag-ugot na Kailangan magsimba ka na. tuloy-tuloy lang. Opo. Parang habang lumalalim, ano lang, tuloy-tuloy lang kasi Opo, Sir Alvin. pag hindi ka nakasimba, babalik sa dati. Opo, Sir Alvin. Oo, saka Sir Alvin, mabigat baga yung mo, damdamin. Kami, Sir Alvin, halos mga ilang linggo hindi kami nakasimba. Kasi si Kylie po, kada linggo baga nung hindi nagkakasakit. Pinagpipray ko sana si Kylie sa biyernes o Sabado, gumaling na para makasimba na sa Sunday. Pag hindi ka Sir Alvin nakakasimba, excited ka mag-Sunday na para maka-Sunday service ka na. Talagang, yun Sir Alvin, talagang salamat sa Panginoon talaga Sir Alvin. Sa mga blessing, talagang hindi namin lubos akalain na ganito talaga yung bahay namin Sir Alvin. Kasi sa Ganda. Opo, ganda Sir Alvin. Maganda ito yung mga kalingap. Pero papalitan natin yan yung mga pink na yan. Sabi, pink kasi Sir Alvin. Oo. Partneran ko pink. Oo. Yan. Sabi man ni Ninong, mabili daw Sir Alvin ganito din kong kulay. Meron na ata. Nandun na ata Opo, sa... meron na Sir Alvin. Ayan mga kalingap at ito yung update sa bahay ni na Disgay at sunod na naman yung may mga next project pa at abangan natin. Maraming salamat ulit kay Kuya Rin and Ate Lani. Yes, maraming salamat po Ninong at Ninang, pagpalain po kayo palagi ng Panginoon at ingatan po kayo palagi kung saan po kayo magpunta. Talagang maraming salamat po. Grabe Sir Alvin, ibos kami nagpapasalamat. Si Cedric po, maraming salamat kasi may trabaho na Sir Alvin. Yung Sir Alvin, yung last week po, doon siya nagtatrabaho sa Kulasi. May contraction. Malayo waga ito Sir Alvin. Tapos yung pagka-umaga, nagsabi ni si Ninong na gawin na yung bakod, di nagkatrabaho. Grabe, nagugulat nga Sir Alvin yung mga tao kasi sa anong trabaho man ni Cedric? Paano na daw kami namumuhay? Ganito ang bahay, grabing gastusin. Sabi ko, may trabaho man si Cedric sa bahay. Sabi niya, may sahod siya doon sa bahay niya. Sabi ko, ikaw, nagsasahudan man siya. Ito po ata sa sasahuran na natin. Maraming salamat po sa lahat, salamat sa mga viewers, sa mga nag-aabang sa bahay ni Disgay. Salamat po at God bless po sa ating lahat. Yes, amen. Maraming salamat Sir Alvin. Bye-bye. Po,
magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin. Yan si siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi niyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi